Subscribe to my channel! Subscribe to my channel! Nicole! Mag-usap nga tayo! Bakit mo ako nagawang traidorin? Bakit mo inahas yung asawa ko? Ang kapal ng pamumukha mo, no? Pinagkatiwalaan kita kahit hindi tayo kapatid. Pinagkatiwalaan kita. Sinusuportahan kita kung ano ang gusto mo, pero tinalor mo ako. Ate Monica, wala akong kinalaman sa pinagsasabi mo. Magmaang-maangan ka pa? Huling-huli na nga kita sa tindahan ni Aling Mimang. Nakasama mo si Adrian. Hindi mo alam kung ano ang sakit na nararamdaman ko, Nicole. Hindi lang isang beses kita nahuli. Nakasama mo yung asawa ko. Akala mo ba madali sa akin tanggapin? Itinuring ko kapatid, tinendor ako. Tapos ngayon, magmaang-maangan ka pa. Hanggang ngayon, Nicole, sinungaling ka pa rin. Bakit ka naging ganyan? Lahat naman ng mga gusto mo, sinusuportahan kita. Pero hindi ko pala alam pagdating ng panahon, tratradurin mo ulit para ako. Oo, Ate Monica. Inaamin ko. Nagkamali ako. Kasi inggit na inggit ako sa'yo. Lahat na lang na atensyon ng mga mahal ko nasa sa'yo na. Sa tuwing nakikita ko kayo ni Adrian, nagsiselos ako. Na gusto ko rin maramdaman na mahalin ng isang lalaki. Alam ko, Ate Monica. Alam kong mali ang ginagawa ko sa pag-trader sa iyo, pero nagmahal lang talaga ako, Ate Monica. Sorry. Asawa ko pa talaga, Nicole? Aahasin mo yung asawa ko? Wala kang konsensya? Yung panty at bra mo, hinubad mo sa harap ng asawa ko? Ganun ba? Ganun ka ba kadlandi? Ate Monica, sana mabigyan mo pa ako ng pagkakataon na maayos natin tong problema na to. Anong pagkakataon, Nicole? Akala mo ba bibigyan pa kita ng pagkakataon? Ilang beses na kitang pinatawad. Naalala mo noon, mga bata pa tayo? Laruan ko, inagaw mo. Akala ko magbago ka. Pero hindi pala. Hindi ko inakala na pagdating pala ng panahon, asawa ko pala aagawin mo. Malandi ka. Hayop ka, Nicole. Ate, pasensya ka na, Ate. Hindi ko talaga alam na masasaktan ka ng labis sa ginawa ko sa'yo. Hindi ko talaga alam na pakabulag talaga ako dahil minahal ko lang naman si Adrian. Pero pinagsisihan ko na talaga, Ate. Pinagsisihan ko na yung maling nagawa ko sa'yo. Kung maibabalik ko lang yung panahon na ituwid ko yung pagkakamali ko para lang mapatawad mo ako. Sana inisip mo, Nicole. Sana inisip mo yun bago mo ginawa. Asawa ko si Adrian, bakit mo ako nagawang traidorin?
Hindi mo alam kung anong sakit na nararamdaman ko, Nicole, ngayon. Sa tuwing nakikita ko kayo ni Adrian, na magkasama kayo, nagbulag-bulagan lang ako, Nicole, pero alam ko may relasyon kayo. Ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon na sabihin sa'yo para masabi ko sa'yo kung anong sakit na nararamdaman ko. Sakit dito. Alam mo yun? Alam mo yun, Nicole? Sana inisip mo yun, Nicole, kung anong mararamdaman ko. Mahal ko si Adrian. Alam mo yun. Pero nagpadala ka sa kahinaan mo. Bakit, Nicole? Bakit mo nagawa sa akin yan, Nicole? Akala mo ba, Nicole, mapapatawad kita sa ginawa mo? Traitor ka talaga. Kahit nung mga bata pa tayo, laruan ko aagawin mo. Lahat ng mga paborito kong laruan, inaagaw mo. Tapos ngayon pagdating ng panahon, asawa ko aagawin mo rin. Pinapatawad kita noon, Nicole, dahil mahal kita. Kasi laruan lang naman yun eh. Pero sa ginawa mo, asawa ko, aagawin mo sa akin. Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo, Nicole. Alam mo yun, hindi kita mapapatawad. Traitor ka. Sakit. Sakit na. Itinuring kong kapatid, siyang magtataydor sa akin. Hindi man lang iniisip kung ano mararamdaman ko. Tapos ngayon sasabihin lahat ng mga atensyon. Lahat ng mga atensyon ng mga mahal mo sa buhay, nasa sa akin. Ako nga ang inggit na inggit sa'yo eh. Kasi naging malakas ka sa ating dalawa. Nung namatay yung mga magulang ko, nandyan ka. Ikaw ang nagbibigay sa akin ng lakas para may pagpatuloy ko yung buhay ko. Pero sa huli, ikaw pala yung... Pero pagdating ng panahon, ikaw pala yung bangungot na dumating sa buhay ko.